Ayan, good morning mga kabatak. Ayan, at magandang umaga at pinagpalang araw sa ating lahat. Ayan, nandito tayo sa bahay ni Rica. Ayan, at pagpapatuloy natin yung gawa dito sa likod. At tatapusin ko muna yung yung hindi natapos na poste. At saka itong biga mga kabatak. Ayan. Kasi umulan nung gumagawa kami. Nung isang araw. Kasi kahapon Sunday, wala kaming gawa at nag-adventure. Ayan. Alright mga patak. Alright mga kabens, good morning at happy Monday sa lahat mga kabayan nating OFW. So nandito na tayo sa Balatan, no? Kahapon tayo dumating at eto balik na tayo sa trabaho at ang oras ay 7:50. Yan. At meron tayong bibigay kay Rica sa lubong ba? Para matuwa naman sila sa atin. Ang love natin camera. Dapat lang! Ay Rica, good morning. Yo, good morning. May ano pala ako sa lubong. Ano yan? Kamay muna. Baka kung ano yan eh. Kamay nga. Hindi. Pikit ka. Harap ka doon sa pinto. Ay, nakita mo eh. Sabi ko lang ha, huwag. Ayos nga, huwag ka. Gumagamit yung side mirror. Side mirror. Ano kaya yan? Pasalubong ko nga sa'yo. Sa lubong nga galing Boreas. Ano yan? Tingin ka doon. Tingin ka muna doon. Yan, doon ka kay Kuya Katso, tingin. Camera. Okay na. Tingin na dito. Tingin ka nga dito. Oh. Kuya Vince! Kala ko ba naman totoo? Oh. Ano ko sa'yo? Imbis na maganda ang mood, dapat mood. Dapat mood tuloy, oo. So mga tingin mo. Mga kabatak, ito yung tatapusin natin na hindi natapos nung Sabado. Ayan. Kasi umulan. Ayan mga kabatak. Ayan, tapusin natin yun. Ayan. Alright. Ayan, poste. Ayan. Tapos yung kabilang poste ron. Saka yung isang biga na lang. Ayan, tapusin natin mga kabatak. Ayan, at samahan nyo ako. Ayan, sa dito. Paggawa-gawa. Pag subaybay nyo sa paggawa din sa bahay ni Rica. Salamat po ng marami. At malaking tulong po yan. Panonood nyo po at no skip ads. Ayan po. Pakilike and share na rin po ng ating mga video. Ayan mga kabatak. Salamat po sa inyong lahat. Oh. Mana? Dito kami. Bagaman ay tinigi pumikat na nauyang ako. Doon ang kakasa pumikat ako. Manulat. Natin. Tulong yun eh. So, orong ka mong natamaan. Dapat mabalik ko sa donate na account mo na yan. Basta mag-donate na kami ka. Dawa. Piso. Kada ko na reklamo ni Puti. Pagdala namin niya ako disin pa ako. Kapayas talaga kami kuya mo. Hindi na.
Nagpumos mo dito. Ano boss? Hello? Walang mga murat! Nagkataon sila dahil mo. Magkopya. Alright, ayan mga kabatak. Tapalan na natin. Ayan. Test-test lang natin. Saka natin tirahin mga kantungan. Lalaglag. Alright, ayan. At lalagyan natin ng kahoy. Hawak. Siyempre, hawakan ko dito sa kabila. Ayan. Ayan. Siyempre, yan natin bida. Yan pa uhuli. Ayan tayo. Gagawin mo? Para pumunta dito yung bawa kong munti. Oo, sige, sige. Lagay ko yan. Para pag nag-butterboard ka mo yun. Pagpapita. Pero ano na ito? Ito na lang bukas natin, pati kami hirapan. Ito na lang. Ha? Gusto ni tatay doon eh. So yun, nandun ginagawa natin, pinapatigas pa. Para hindi ano yung kantuhan. Ito pala, nalagyan na ng mga bakal. Ayan. Yung para sa kusina. Ayan, tagahalo si Vince. Mga pambuhos dyan. Ayan talaga yung mga ano, sisipag talaga na nakakauwi. Kung nakakapayanig talaga, sipag. Patay. Kung nakakapayanig, ang sipag. Kasama lang sa buhay. Kasama lang sa buhay yan. Ano, tira natin ng pait. Ayan, yung pait na parang ang palaya. Ayan. Kambiter. Kambiter. Pag binigay sa'yo, kunin mo. Ha? Yung Ang palaya. Kambiter. ang palaya mo pait. Lalong pumapait. Ben, sana all. Sana all si Vince. Tapos ko yung isang sakong rabay. Nagalit na sa akin si Vince. Tapon daw sa akin isang raba. Oh, ayan si Bayaw, si little girl. Gaalmusal. Ayan, tapos na kami. Op! Yan, lagpas pa yan. Oh. Dali. Dali ko na yung pako. Okay. Yung mga malupitang birada. Talagang lakas ng tatay ah. Malupit ba? Malupit ba, Rika? Lupit. Teka, punta kayo ng ano. Huwag yan, huwag mo ano. Ano yan? Matutok ka ng bakal dyan. Kira yan? Alam mo? Buwa mo. Ano ang pangalan niya? Patula. Magkano daw? 20 pintos. Kira, kani. Ang wala. Ito magtinda sa tatawad. Oh, siya maglalako. Medyo ako nag
ganito. Ah. Ano ba yun? Kailangan mo magiging. Hindi na, magduyan-duyan ka dyan. Ha? Ito na, marinig busin mo.
Pasig. Oh. Nakaka-uwi. Saan ba sa buhay? Grabe ang alon sa Burias. Oo. Naglindol pa yan. Sa ano sa alon no? Lupit talaga. Oh. Oh, Nung araw pag umuwi ako. pakitang gilas talaga. At magpunta ko Ang mga kapa. 4 na araw. Nung araw lang? Nung Ano araw. pala ngayon? Wala na. Hindi na nga uwi. Ay, talaga umuwi. Hindi, nakauwi si tatay nakaraan. Nakauwi. Nakapa... Nakapayadig eh. Wala. Cellphone mo tatay. Alright. Kaya po yung maglulo. Higip ng tubig. Si editor girl. At nag-i-edit. Dati pagmasan nyo yung dalawa. Kung anong gagawin itong kulukoy na to. Guwapo talaga po mga bagong gupit to. Hinog na yan. Pitasin na natin. Yan suha. Ay, matamis to eh. Matamis yan? Oh, Hinog na ba yan? hinog na yung ganyan, yung dilaw-dilaw na. Ha? Hinog na yan. Kunin mo ta. Hinog na daw tay. Kainin natin. Wala na lang. Pag ano pa lang tay, pag hinog na, wala na lang buto. Sana all. Tay, Parang buto. pag hinog na daw yan, wala nang buto. Oh. Tapos yung masarap din yung kayo, yung balat. Yan, Dipol. Ay, Dipol. Tingin nga, Dipol. Tingin. Hindi mo makita. Makita mo, Dipol. Yan, ay malalim. Kabila, kabila. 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 Sakto lang kayo. Ingatan ko yaw din.
kabatak. Ayan.